Hello mga kabayan. Ngayon, magluluto tayo ng breaded chicken breast. Ang ingredients natin ay chicken breast, chili powder, onion powder, garlic powder, asin. Ngayon, paghalo-haluin lang natin yung mga powdered ingredients para pang marinate sa breast. Ngayon, pagsasamahin na natin yung mga ingredients dun sa breast para ma-marinate na siya. Paghaluin ng maigi para kumapit yung mga ingredients natin sa chicken natin niya for 1 hour. Ayan. Okay, yan. Piniprepare na natin ngayon yung breadings ng breaded chicken breast natin. Meron tayo dito yung panko breadcrumbs. Tapos yung harina, na-mix na namin dyan yung cornstarch. Tapos yung itlog. Ayan, pagsasama-samahin lang with the chicken. Okay. Ngayon, i-coat na natin yung chicken sa harina. Ayan, yung unang step is sa harina. Ayan. Tapos sa egg. Then sa panko breadings. Dapat deep fried siya para malutong. Ayan. Ayan, start na tayo mag-prito. Lang natin siya ng golden brown na gusto, saka natin pahulin. Yan, pwede na natin ahulin. Lagay lang natin si strainer, patuluin natin para mawala yung extra oil. Sarap. Gawa na rin tayo ng gravy. As usual, kailangan natin ng butter. Harina na yan. Naglagay lang ng bawang sa sibuyas. Lalagay natin yung chicken stock para sa gravy natin.
siya ng stock kanina. Ngayon siya